Sabi niya, hawakan ko ng ano pera. Wholesaler, ikaw na bahala sa stock mo, gamitin mo tong pera. Ako naman pumayag. Pa rin yung dinanganan natin kanina kasi doon sa isang daan nito mata-traffic tayo. Ginagawa yung daan doon sa National Road. Nagwelo tayo dito dahil mataas yung pinaka main road. Din tong KX na 125, maasahan nyo rin kaya yung mga bibili ng brand new second hand nito medyo okay, magandang motor to. Hirang masira, matipid sa gasolina, tapos malakas. Pawis na pati mata. Ito yung pasuot. Okay lang ang pawis basta walang aberya sa mga biyahe natin. Ito po ang hinahanap ng katawan, yung kilos ng kilos. Wala na tayo ata ang iba. Kaya subscribe sa mga kating pasuot. Please support, comment, like, share. Nakikita ko rin mga pagtak nyo.
Honda 155. Nasasakay niya yung kahit 3240 na case. Pamagkasya. Tercera pa lang pala yun. Napabilis ata ang pagka-drive natin. Pabalik. Dito na tayo.